Hello guys, magandang hapon na. So, alas 12 na. Ayun na yung birthday girl kagabi oh. Borlog. Wala man lang isang picture yan sa sa ginawang backdrop ni Mika. Nabagrat kagabi. Yan, tapos andito si Jada. Tulong. Pina-check up na ni Mika kasi 3 araw nang nilalagnat. Pina-check up kasi baka may may dengue na daw. Sana wala. Ayun, inano na siya. Nilaboratory na. So, anyway, nakakarating ko lang dito. Nag-pick up kami ng paninda tapos may deliver pa. So, andito na yung gagawin ko today. Habang si Mika nagpapak ng sa Shopee niya. Ako naman itong sa Girl Boss na mga powder tint. Ayan, dumating na siya. Pinalala-move ko lang. So, ipapak ko lang para sa mga city distributor. Yan. Sila mama nauna na sa sa Nueva Ecija. Ayun, dapat susunodin kami agad. Sabi ko, ayusin ko muna itong sa yung Girl Boss nga. Para bago ko pumunta doon, wala na akong iisipin pa rin. Yan, kasi si Japong nandun. Si Dayan may sakit din. So, si Mika lang dito. So, ayokong iwan na mag-isa. Baka mawindang naman si Licaro. Anyway, ayun lang guys. Mabibisi ulit ang lola niyo. Pasensya na. Kahapon wala din ako masyadong vlog. Dahil nagsalo-salo lang naman kami sa birthday ni Lucia. Ayan, babawi ako sa probinsya ko. May maipilap tayo doon. So, see you later. Ayan. Hindi. Ipo-pull kita. Halika rito. Halika rito. Ma'am baby. Ayun. Dito siya sa shop. Ayan. Na-chepohan niya ako, guys. Saya po. And husband and anak niya. Tapos bread. Hello po. Hello. Pasok po, pasok. Pasok. Hello po. Hello. Hindi marunong mag-English eh. Pero Tagalog? No. Hindi rin. Hello lang. Hello. Ano yung magandang hapon sa hapon? Konnichiwa. Magandang hapon? Oh, konnichiwa. Konnichiwa. Galing pa Japan, all the way from Japan. So, ayun. Thank you for coming. Ma'am baby, ano po? Oo, hello po. Opo, ayan. Sa vlog kayo. Tatry ko ma'am kasi yung busy po ako na. Opo. Kapag lang mawala. Opo. Ayun. Si ma'am. Naiyak ko kanina, umiiyak siya. Oh. Kasi hindi ko akalain. Saka ikaw talaga yung ko kasi. Never ko nag-i-skip na mga Salamat po. Kahit antok na mo, ayaw ko talaga Sit down. Sit down. Huwag na. Sige po. Yung nagdala sa akin. Okay po. Sige po. Sinadya ni ma'am, yung aking RMK. Maganda yung mga review. Tsaka, Apo, gamit ni Ann Clicks po. Opo, ito naman yung Sa mga gusto ko talaga. Wala, naka-vlog ka pa man din. Ano kinain niya? Wait. Sweet, 50 pieces. May meeting ako. Marami sweet na kanina. Iwan ako. Ano ba yun? Smart. Ano ako kumuha ng smart? Ito. So sweet is 50 pieces. Gravity. Oo nga eh. Ayun. Hello again, ma'am baby. Ha? Anong nakalagay ba? Wala, JJ Alloys. Ewan ko yung makeup. Pag-check mo sa kanya. Kasi JJ Alloys. JJ. Hindi ko alam kung yan kasi may ano eh. Ito oh. May spray ka? Oh, may spray. Sige, ko. tignan mo. Check mo na lang.
Ayun. Hi ulit kay Ma'am Baby yung kanina rito. Pasensya nyo na ako at hagardo talaga ako. Galing pa ako sa labasan. Kaka-pick up lang namin. Ayan, bisibisihan muna tayo guys. Magpapak tayo ng mga orders. So, tapos na tayo Paranaque. Next is sino ba yun? Marikina. Marikina. Smart 25. Ayun, screenshot eh. Ha? Ay, ayun yan. Okay, tanong kantahin mo. Go, dali. Sitaw, pataw, patani, muntoy, patula, upot kalabasa, at saka mayroon pa manus-nus-nus-tasa. Oh, sige. Sibuyas, kamatis, bawang at luya. Sa pailigid-ligid ay maraming linga. O, ano pa yung kinakatawa kanina? Banus-nos-nos. Labanus-nos-nos-tasa. Ay, awatid to ni Jada eh. Ano pa kinakata mo kanina? Ano kinakata kanina? Yung may kwak-kwak ba yun? Tilaok ng manok. Ano yun? Tok-tok tilako, tabi ng manok. Tabi ng manok. Kising-kising patang tulok. Ang araw ay Sikat. namumulak. Klak ay namumulak. Di ba redundant yun? Very good ah. Galing ah. Ayan si Victoria. Kain na. Liga rito. Ito may ano to eh. Kumain ka na para makainom na ng gamot. Ganun na siya, te. Uminom na? Ganun na. O, huwag ka masyado munang malikot, iha. Yeah, kakapatid. Huwag kang magul. Alika rito. Ikaw, landutay ka. Alika rito. Tigyan kita. Alam ko gusto mo lang, te. Papalitan na po ni Mama. Hindi, ako bahala. Akin na. Alika rito. Ako bahala sa'yo. Pagalitan ni Mama. Alika rito. Ako bahala sa kanya. Konsentidorang kita. Alika rito. Ang bulaklak ay namatay na. Di na sinagan ng araw kasi. Ang bulaklak ay naging puno. Uy, ganda naman yan. Picture kita ha. Hawakan mo to. Dali. Model mo yan ha. Ikanan mo. Pipicturean kita. Dali na. Oh, bakit? Umiiyak ka na. Ba't umiiyak ka na? Ah. Ayaw mo? Bakit ka? Ba't malungkot ka? Dali na. Hawakan mo. Pipicturean kita. Dali. Ayaw mo na makikita ka sa Facebook. Dali na. Bad trip siya. Bala ka dyan. Good morning guys! Hello, hello, hello. Ayun. Dito na kami sa... Saan nga ba tayo? Sa NLEX na kami guys. Nag-drive-thru lang kami ng McDo and coffee. Kasi maga kami umalis. 4:45. Umalis na kami ang putla ko pala. Oh. Ayun, pero biyahe lang naman tayo. Okay na yan.
Ayun, nauwi nga tayo ng province. Bisita si Kolokoy. Namiss ko siyang tawagin Kolokoy. Bisita kay Chris. Tapos, ano ba? Ayun, visit lang. Visit. Then, siguro Wednesday, balik din kami kasi parating na yung skin bliss. So, ayun lang. Month, at least, once a month, nakabisita sa aming Junakis. Ano yun? Tinali mo na? Good morning, guys! I am Chrissy. Ayun, today is Tuesday. Ngayon pa lang ako magwa-vlog. Birthday ngayon ng Reyna, kaya didiretso kami ni Nene sa sa palengke. Makaka-copyright si Mami. Hindi, okay lang yan. Paano naman na. So, let's go. Hatid muna namin itong mga packets. Nag-royal ka na. Ay. Oo, itong Ano yan eh? Lagay ng mantika? Ah. karne mamaya. Ayun. Mamalengke tayo, guys. Buransan baga din eh. Buransan sa Bicol. Ang bango ng mga kamatis. Parang tamis nung amoy. Ay, may santol na oh. Itong masarap na kamatis sa pangsawsawan. Yung mga malulutong mga, sige, laters. Ay, wait lang. Rattan fruit. Napaka-asim na. Akala ko yung matamis. Ang asim pala niyan. Mas marami pala ditong gulay, guys, sa looban. Mga gulay-gulay daw sabi ni Mama. Oo, sarap oh. Ano lang. Ilaga lang o steam. Pati yung okra oh. Parang fresh na Kaso maliliit. Ha? Kapipitas lang o nga eh. Parang nga sarap. Bili tayo nito. 45? Okra tayo. 1/4. Wala nito ngayon. Marami naman yung Ano to, Nay? Yung sa Pangasinan to, no? Buro. Buro. Panood ko sa Jessica Sohon. ano to natin dito? Yan. 15. Dito mura lang. Yan naman 45. Yan sa sigang o kaya sa yung steam lang. Ayan, dahil low carb tayo. Charot, puro tayo gulay. 20. Shoot na lang pala dyan, 20 na lang na. Ano yung halo-halo na dyan mga gulay ni? Bawal ang plastic ho. Dalawa na lang. Dagdag lang yun. Tapos, may bagoong isda ka doon eh. Oo. Ayun, sarap yan sa steam lang. Upo ne. May upo ka? Kuha tayo, masarap to. Sardinas. Yun. Yan. 20, 15, 35. Ito, 25. Hindi, yung hikaw mo mano. Bukas. Ito. 5 pesos. Magkano sa'yo to, Nay? 35. Uy, masarap yan eh. Okay, kumuha ka na 35 para tamang 100. Dalawa ni. Bread din yan. Oo nga po eh. 35 yan na lang. Isang tali. Ay, mura dito. Sarap nito. Na-excite tuloy ako. Wala ite. Rimo-rimo. Siling rimo-rimo. Sili ng Bicol. Free taste. Free taste. Sarap sa suka oh. Sili. Mag-free taste si Kuya. Ayun, pansit. Magpapansit ka ba? Sa broccoli ni. Magkano? Bagyo yan, Kuya. 100 isang piraso? Ay, 1 kilo. Magtitigil mo na, bibiro kayo. Fresh karne. Ito ang ganda oh. Pansigang. Panlaga. Or pang, ano ba yun? Kaldereta na ne. Ang laman oh.
Kuha ka na niyan eh. Sarap mamili pag ganito yun, mga public market. Fresh yung mga ano, karne. Ang bango guys. Ayan o, mga pagkain. Parang isang ali ng mga pagkain. Yummers. Tano to, toge? Toge. Ah, pero gulay. Ito isda. Okay. Oo. Bili ka nga na ngatay natin eh. Ano to? Toge raw. Toge ba yan? Ito isda. Gulay na may isda. Sige, bili ka na kaya tag-tatlo lang. Food trip. Yan. Dito kami sa mainit eh. Gada pa sa'yo. Ito. Okay. Ito okay to, te. Yes, ma'am. Anong okay? Kalabasa sa po. Ay, sige. Pati dyan sa kalabasa. Let's go. Ilan po sa... Kain kung kain. Tag-tatlo lang. Pati sa kalabasa. Magkano sa kalabasa? Ito sa akin mainit. Yan. Yan. Tapos po. Tatlo dito. Tapos dito sa isda. Ano na po ba? Ah, alam mo na. Yan. Ano po? Yeah. Bring your own ano pala dito guys. Ganito. Bawal na plastic. Pero sa mga pagkain pwede pa naman. Sa mo nga naman lalagay yan. Tikman nga natin po. Bawal lang yung plastic. Gamo. Isda? Galunggong siguro. Sarap. Nag-sit ako dito. Fresh na fresh yung ano. Daw ng sayote. Talbos ng sayote pala. Pwede mantika. Magdadala ka sarili mong bote. Ayun, bibili lang si Nene ng ano. Diyan sa Goldilocks. Ng puto. Asan na ba yun? Doon na ba? Patuwid pa lang pala. Ayan kasi birthday ni Inang Reyna ngayon. Ayun, ayaw niya nga sanang ano magpahanda. Sabi ko kahit ano lang may salo-salo lang tayo. Pagsasaluhan lang natin dito. Ayun, magluluto si Nene ng ano ba yan? Pansit malabon? Palabok, pansit palabok. Tapos, ayun, bibili na lang siya ng puto. And then, cake. Sabi ko kahit maliit lang. Si mama ayaw talaga nun guys. Yung mga ganyang handa-handa ayaw niya. Ayun, tapos bumili kami namalengke nga kami. Bumili kami ng pang Shanghai. Ayun, the best pa rin ang Shanghai ni Inang Reyna. Tsaka ni Nene, namana na ni Nene yung recipe. Ang sarap-sarap. Nung ano pa kami dito guys, Sunday ba? Sunday kami umalis ng Pasay. Tapos Tuesday na ngayon. Kahapon kasi wala namang ganap din. Gawa ng pahinga. Ayun. Ay hindi, Tuesday na pala ngayon. Ayun, Sunday, nagpahinga lang kami nga pagdating namin. Ang aga namin dumating actually kasi 5 o'clock kami umalis 5 AM kami umalis ng Pasay. So mga 8:30 nandito na kami. Wayo. Wala pa siya Ano? Walang puto. Wala pa. Tapos yung mga cake niya, yung kahapon pa yata yun, di pa dumadating yung deliver nila. Ano oras daw? Baka mamaya-maya pa yun, 9. 9? Anong oras Wala na? nga nila. Umata, si Shane. Kung umiiyak na. Di walang pati namin si Shane. So, ayun si Nene. Magluluto mamaya. Ayun. Sorry, walang vlog ha. Kasi busy-busy. Tapos, wala naman din iba-vlog. Pagawa ng, ayun nga, inaayos pa yung bahay. Finishing na lang. So, anyway, let's go na kasi si Shane. Iniwan lang namin kay Inang Reyna. Dito na kami. May, parang adobo. O kaya sa sardinas. Pero masarap to sa adobo. Ayan. Hindi pa pala nakakain si mama ng talbos ng sayote. Oo, ganito. Sarap nyo. Yan. Kahit gisa lang sa kamatis, baw, sibuyas. Shane!
Behave pala yan kay Wawa eh. Ayan, ng Reyna, happy birthday. Ay, happy birthday, Lola. Happy birthday kay Lola. Ay, chus. Happy birthday kay Wawa, baby. Chichi. Ha? Tulog siya ulit. Ay, natulog yan. Pinatulog ni Wawa. Ano? Pinatulog yan ni Wawa. Ay, yan, kain muna kami. Ito yung binili namin na ano, lumpia. Lumpia. Masarap yung lumpiang isda. Tulog pa. Mamaya na lang yun. Yan. Tapos, ito. Gulay-gulay tayo. Hindi na. Dodokling na si Nene sa gutom. Kahapon, no. May tira pa kami nung minerienda. Ulitin na lang mamaya. Hello. Makababae mo lang. Ayun. Ay! Ikaw talaga, Chichi. Di ba sabi ni Mama, doon ka lang sa labas, Chichi? Chichi! Ayun. Ito yung isa sa binili ko, guys, sa ano. Nung mag-sale yung, ano ba to? Mandaw. So, ilalagay ko yan dyan sa labas. Okay na kasi sa labas eh. Tinanggal na ni Kuya Gerald yung mga ano dito. Ayan, maluwag pala. So, dito ko siya lalagay. Dito kakabit na lang yung chandelier. Tapos, pero unahin namin yung ano kasi, blinds. Kaya, ayan pa. Pero, at least, okay na. Hello! Matrabaho yung ano na. Yung cabinet. Masilya pa. Kaya para ano, para siyang IKEA yung finish niya. Yeah. Spray yan. Ayun, kaya bumili ako ng compressor. Ah? Ay, mana ba yun? Maiksi? Yung hose? Hindi, yung kanya. May nabibili ng ano nun, kuya? Hindi, meron na dyan. Ah, meron na. Okay. Kasama nung spray dyan. Sakit sa ilong. Buti na tatagalan nyo yan. O, immune na kayo. Immune na madami. Immune na, no? Grabe. Sakit sa ilong. Nag-snack muna sila. Inuunti-unti na nga ni Ate Jane eh. Walis-walis. Tapos naalikabukan naman. Dinala ko pala dito guys, yung dumating sa akin ng 17 pa sa apartment. Yung taba ng talangka. Ayun, natapon lang yung oil nitong isa. Napaano kasi siya eh, napahiga ko. So yung pero, ayun, meron pa naman. Tapos itong isa, ay, tingnan nyo, look at that oil. Ang sarap nito sa ano, sa mainit na kanin. Ayun, thank you Kat ng The Big Fat Crab. Ayan guys, product nila. Sarap. Check nyo yung page and order kayo. Ayan. Pinsan to ni ano, ni Perfecta Magdamag, ni Joy Buenafe, yung gumagawa nito. Thank you again, Kat. Ang ganda ng sulat mo in fairness sa, o yun, grabe yung ano niya, handwriting niya. Ish, ang ganda, no? Natuwa talaga ako sa sulat eh. Yan, tago natin to. Liligo muna ang chabi-chabi namin. Ayan, para tulog daw maghapon. Sabi ni Nene. Yee! Liligo! Liligo! Hawakan ko. Hawakan ko. Hawakan ko. Hawakan ko. Laway-laway pa. Gigil. Kahapon pinanggigilan ko na to eh. Biglang iyak siya eh. Nasa palanggana ka na, baby girl. Ah, hawak na, tata. Dali, hawak na. Hawak na, dali. Dali na. Dali. Gigiga pa eh. Dali, dali. Dali. Oh. Gugulat. Oh. Hello guys, magandang hapon. Punta na kaming bayan. Ayun, maaga kaming ano. Lumabas. Maaga kaming pupunta.
ano pa lang, 3:30 pa lang. 4:30 yung labas ng mga bagets. Dadaan muna kami Walter at bibili ng gatas ng anak ko. Wala na daw siyang gatas. Tapos, shampoo, conditioner, yung mga ganun. And then, inumin ng mga boys kasi, ayun nga, birthday ni Inang Reyna ngayon. So, konting celebration lang. Yan. Tapos, nakaready na yung lulutuin doon. Nasangkot siya na ni Nene yung gagawing kaldereta. Yung cake na lang ang dadaanan ko pala. Tapos yung puto. So, yeah. Baba muna tayo sa bayan para makapag-grocery ng konti. Ayan, nasundo na namin, guys. Oo nga, ate, nakita ko yung ID mo dun sa lagayan nyo ng uniform. Buti na papasok ka. Nakita ba yun ni Ma'am Cecil? Ay, ni Teacher Cecil? Sa akin nakita. Naiwan mo rin yung ID mo? Ayan. Si Ate Love lang yung Pero nakaiwan. once na bulsa ko daw to, kukunin niya at di na daw niya ibabalik. Ayun. Tapos nakabili na rin kami ng ano, guys. Ayan, kake ni Inang Reyna. Yung dedication cake sa Red Ribbon. Yan. 53 years old na si Inang Reyna natin. Gutom na rin ako. Nauhaw yung mga bagets. Stop muna sa 7-Eleven and bibili din ng yelo para papalamig yung mga inumin na mga barako. Patay, wala din ata. Ay, ayan. Thursday kami babalik ng ano, guys, ng Manila kasi wala pa si Richard. Yun, nasa ano pa, nasa Pangasinan pa at may patay daw sila. So, walang maghahatid sundo sa mga bata. Pero, may iwan si Daddy dyan. Kasi, ayun nga, para may maghatid sundo sa mga bagets. And then, si Taylor muna yung gagamitin ko pa luwas ng Manila. At kukunin ko lang yung ano, yung blinds na in-order ko. Yun, and then, birthday kasi ni Ju sa Sabado. So, pupunta rin kami. Para hindi ko na isama si Froggy. pag punta kila Ann at sasabay sa akin si Paul, si Joy, tsaka si Faye. So, sakto lang yun. And then, bala kong isama yung hipag ko kasi super idol nun si Ann Klutz. So, para may makapagpa-picture siya kay Ann. Yun lang. Kaya sabi ko si si Taylor na lang yung dalhin ko. Babalik din naman ako agad dyan eh. So, si Daddy na muna yung maghatid sundo sa mga bagets. So, yun. Pag binigay? Bawal ang plastic bag dito. Ay, hindi. Ayan, nagutom sila na gano'n na. Grade 4. Ano yung mga grades niya? Oh, ba't di ka bumili ng hotdog na muna? Diyan naisip na ito mga Sige, naisip ko, bayaran ko. Hindi ka naisip, Bilal. Ikaw nagbayad. Wow. Buhay. Ayun. Boss Coffee. Si Maria. Tapos, si Maria, sinundan niya lang marunong. Corn beef. Yung mukha ni Tita Mix. Snorlax. Ano tayo? Relax. 60. Tapos bigla nagturbo. Ganda. Look at that. Greenery. Greenery. Meron bang word na gano'n? Okay. Greenery. Wala namang store ko sa likod. Walang pressure. It's just a relaxing journey. Dapat gano'n talaga, di ba? Ayoko Si naman. Harurot ka eh. Nasa puwitan ko na pinupwersa akong ipakita sa kanyang power ng aking station. Sus! Ano naman? Away na naman kayong dalawa dyan sa likod ah. Sige! Ayan, nagiinom na dito guys.